criteria ng game ako. Sino yung malaglag, siya yung talo. So go! Wala pa So, nga. may mapanalunan nila is 500 pesos. Ready? Okay, 1, 2, 3, go! Wala! Ah, walang nanalo. Tayo sa Balay ng Itay. So alam niyo ba, dito napakaganda at saka take note. Sobrang saya. Nakaligo na tayo sa pool kanina. So medyo mainit pa yon kasi sinusulit namin. It's for free. Right? Free to nila madam. Bulong lang natin. Madam Soriano. So kaya nandito kami sa Balay ng Itay. Saan location ito? Sa Padre Gomez ba? Padre Burgos. Right? So andito siya sa Quezon. So Quezon Province. So itutour namin kayo dito sa pool, pero wag ka. Doon sa likod ng pool, nandoon yung dagat na pupuntahan natin tomorrow. Alam niyo ba yung libre? Libre, okay? So, dito yung pool nila, pag ganito mo, wow! Yan. O, di ba? Di ba? Ang ganda. So, ang pinakamalalim dito, feel ko mga 8 feet yata siya or 9 feet. So, hindi na kayo pupunta doon sa malalim pero pag kayo, diver kayo or kaya you are very, at sobrang galing ka mag-swimming. So, visit here. Okay, so dito siya. Kayo lang dito talaga sa within the area. So, kayo lang yung pwedeng dito, magpa-reserve kayo para makapunta talaga kayo dito sa Balay ng Itay. So, bawal magdala ng food dito. So, definitely, all you have to do is to have what? Alam mo na, dapat may dala kang pera dito. So, sobrang nice, di ba? So, pag dito naman, sa side na to, di ba? Pag picture, bet na bet, sobrang nice yung nasa ambience dito. So, pwede kang mag-post, ganyan. So, alam mo yun, you need to enjoy kahit medyo malayo siya sa Pasay, right? Kasi galing kami ng Pasay. So medyo malayo siya, pero still ang nice nung doon sa may park na yun, doon sa may taas ng park na yun, mahirapan ka talagang mag-establish ng place kasi kung napansin mo, wala siyang karatula, wala siyang name na Balay ni Itay. Pero tuktok na yun. So tuktok na yun, tapos pagbaba nyo, wow! Mayroong doong nakatago. Ito yung nakatagong parang paradise. Sobrang nice. So, yung mga kubo niya, ang gaganda rin. Kung napansin niyo doon, mayroong 8 yata doon mga kubo doon. So, sobrang ganda. Di ba yung saya? So, yan. So, again, thank you so much to Soriano family. Sobrang nagpasalamat kami kasi accommodation wise, sobrang ganda. Itutour ko din kayo mamaya doon sa sa bahay na natin na stayhan natin. Pero as of now, dito ko muna kayo tour sa swimming pool. Yung mga kubo ang gaganda. Yan, thank you so much. Miss Soriano and family. Thank you so much. Sila po yung nag-sponsor sa atin. So then, hanggang doon sa dulo, sila po yan. So, as of now, all you have to do is to watch lang muna. Kasi, later i-continue natin yung mga yung vlog natin. So thank you so much sa kaibigan namin si Ma'am Luz Kalimba. Shout out Luz! Bang! At saka sila si Sir Ben Lota. Sir, thank you. Sir Benny Panaligan, thank you so much. So that's it. So sana mag-enjoy kayo dito sa vlog na to sa Balay ng Itay.
Sayang din yan. Oh, yes, Wait lang, yes. yung sino yung magjo-join? A. Ron A. B. A. B. A. Ron. Si Ron A. Ayaw mo ng 500? A. B. Lahat ng A, ako, B, si Sir Benny. A ka? A, tapos B. Okay, yon, go! Woo! Yes! Ano ka, Claire? B. Okay, so, Dito. B tayo, B. Dito tayo, B. Ika, A. Dito. Doon ka, Sir Benny. oh. Dito na A. Doon ka sa kabila, friend. B ka, B. O, B tayo sa Oh, sa kabila, yan. Ikaw, hindi ka kasama? Lahat kami B. So, may girl din? Ka lang. Oo. B ako B. Mananalo kayo? Oh. Kami sir B. Sila po. O B kami. Paano yung sir, paano yung ano, paano yung champion? By group siya. Hindi, by ano to? Hatiin na lang nila, yung 500. Ikaw talagang wise mo talaga. Gusto mo talaga lahat talaga makakaroon ng pera dun sa 500. Ayaw mo ng solo.
Champion versus champion 1,000 na tayo. yun. Dan 1,000. Alina. Okay, go! Start na tayo. O, A. A dito, A. B. O, yon. So, dalawang round ko Asa si kasi Noynoy? dalawang mananalo ng 500. Ano ka, Noy A? O, dito ka, A. Walang C. A and B lang. Dito ka, Vice. Big. 1, 2, 3, 4. Apat kami. 1, 2, 3, 4. Alam mo na, pag pera talaga, umahano talaga yan. Sumasali. Tandaan nyo, tol. Walang pera tayo, tol. Hirapan natin to, tol. Sino mawala? Okay, go! Pair ka lang. O, pair A and B tayo ha. A. O, mayroon ng A. Okay, Nina. O, go. Okay, go ha. Wait lang ha. Pag sabing go, doon na muna. Okay, go. Papunta dito sa gitna. So, ito yung first contestant ha. Go. Wala pa. Okay. Lalaki tayo, corner, ha? Okay. 500 yan, 500. Okay. Okay, ready. 5, 6, 5, 6, 7, go! Wow! Yay! So, panalo ang Team B. Team B. Okay, 1 point sa Team B. Okay, next. Si Vice. Walang lalaban. Ed! Kalaban ni Vice. Pag- Gusto ko kalaban. Sige. Oh! Laban to! Yan! Laban sa 500! Joke lang naman. Okay, wala pa. Pakyatin muna. Okay. Pakyatin muna doon sa gitna. Go. Ano ba yun? Pakyatin muna. Yan, go, pakyatin. Okay. Oy. Wala pa. Okay. Wala pa. Okay. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go! Walang nanalo! Okay, 1-0! 1-0! Walang nanalo! Next player tayo. O, punta sa gitna. Walang tusukan sa mata ha. Careful lang, mahulog lang. Walang below the belt. Okay? 5, 3, 2, 1, go! 2-0! Okay? Next! Oh, 2-0! Go! Sige, wait. Punta muna sa gitna. Galingan mo ron, ha? Pwesto. Okay. 2-0 tayo ha. Sige lang. 95. Pag nanalo ka, di ba? Wala sa usapan, 500 lang. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Walang nanalo. Wala. Sabay. Ang usapan, hindi mahulog. Anong reklamo? Nahulog. 2-0. Yes. 2-0. Next. Lalaban pa rin? Okay. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hindi, panalo yung group mo. Yay! 2-1, okay? Okay? Wala na? Binigyan niya 1,000. Wala na, tapos na? Wala na. 5 na? Panalo kami! Okay. So, game number 1, mayroon na kayong 500 pesos. So, congratulations, Group B.
So second round tayo kasi natin yung 500. Alam mo na, gusto ko nga sana hatiin ng 5 beses eh. Para makababa to eh. Okay. Go. Next. So, Pag may nahulog, balik. hindi. No, number of minutes. Oo nga, pag nahulog nga, balik sila, hindi na sila makapunta doon. As long as may isang naiwan na magpatuloy sa journey. Pero nahulog, alis na. Matira matibay ito sa Ah. group of teamwork. Ibig sabihin, Saan magsimula tayo? Oh, sige. Ang haba. Ang haba ng 500 mo. Okay lang. Oh, sige. Game na to, yung second game. So still, mananalo sila ng 500 pesos sponsored by Mr. Soriano. So yun, pangalawa na nating game to. Laging tafa 500. Ang bigat. Diba? Ang bigatin ng sponsors. Nakakatuwa. So thank you so much, Sir Ret. I salute you for that. Okay? So yun na, may planning committee yung Team A at saka may planning committee rin yung Team B. So antayin natin kung sino pinakamabilis ng timer, siya ang mananalo. Okay, so antayin natin. Okay, standby muna ha. So ibig sabihin, kahit may malaglag na isa, tuloy pa rin kasi minutes yung kailangan natin. Okay? Team A yung nauna. Wait lang. Okay, standby. Magbigay ng signal para magsabi ako ng go. In 1, 1, 2, 2, 3, go! Woo! 500! Hala! Sige! 500! Oh! Hala! Wow! Woo! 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 Effort sa 500! Woo! Woo! Wow! Wow! Woo! Okay! Okay! Time! Woo! Okay! Sige! Oh! Iba din! Woo! Iba! Sa ngalan ng 500! Woo! Ang bilis! Ang bilis nito! Woo! Ang bilis! Ang galing! 5 Timer, madam. 5 4 3 2 1 go! Sige! Tingnan ko lang talaga bukas kung hindi sasakit yan! Woo! Sige! Wala! Sige! Go! Okay! Balik! Okay, balik! Ikot! Wow! Ang galing! Okay, go! Ang galing, ang husay! Parang dragon boat na to, dragon boat team! Ang husay, ang galing! Woo! Wow! Wow! Diretso lang! Woo! Diretso! Woo! Diretso! Okay, yay! Wow, ang galing, ang husay! Okay, next! Team B! Red, tapos na yung Team A natin. Still, ang mapanalunan nila, worth 500 pesos. Still, ano natin to, sponsor natin kay Mr. Soriano yan, yung 500 na yan. So, palakpakan natin. Woo! Woo! Ang galing! Ano masabi mo, Ma'am Luz? Sulit ba yung pagdating mo dito? grabe, sulit. Panalo. Kung Ang pwede galing. lang kami. Sasali ako dyan eh. Ay, hindi. Ano tayo ngayon? Bigay kita ng 50 pesos yung swimming. Tag-isa-isa. Pabilisan. Papunta doon, pabalik. Okay? May planning na naman tong Team B, Wow! May padapa din, Tingnan nga natin. Okay? Nak, 5. atyan, Nak. Baka may sumipa. Okay? Oh, counted yun na. Huwag kang mag-alala. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hala! Sige! Woo! Laban! Oh! Laban! Woo! Laban! Sige, friend! Hala! Mabilis din in fairness. Mabilis din. Sige, laban! Ikot! Wala.
Ikot! Ikot! Wala. Ikot! Friendship! Kailangan mo! Kailangan! Hala! Hala! Kailangan! Friendship! Hala! Grabe! Fred, laban lang, laban! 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 Woo! Laban! Basta makarating! Wala, ganito po yung itsura niya, yan. So, AJ lang tayo. May crook. So, AJ lang natin yung ano, yung talag... Ha? Sige. Sige, 1, 2, 3. Ah, sige. So, papunta po tayo sa Dampalitan. Yes. Oh. Wala ulit flat. ulit. Sorry, it's DJ.